Sa bayang tinatawag na San Roque de Mar, isang tahimik na komunidad sa tabing dagat na mistulang nakalimutan ng panahon, ay may isang alamat na bihirang pag-usapan ng malakas. Huwag kang lalabas pagsapit ng dilim. Huwag kang titingin sa buwan ng matagal. Huwag kang maglalakad mag-isa sa may batuhan kapag mataas ang alon. Ito ang mga paalala ng matatanda, hindi para takutin ang mga bata, kundi para protektahan sila mula sa mga nilalang na bumabangon tuwing gabi. At sa lahat ng mga bata, si Alma lang ang hindi takot. Sa edad na 15, tahimik lang si Alma, matalas ang mata, at tila ba may lihim na tinataglay. Anak siya ng mangingisda na misteryosong nawala sa laot 5 taon na ang nakaraan. Simula noon, nagsimulang mag-iba ang paligid niya. Ang mga pusa ay sumusunod sa kanya, ang mga uwak ay naglalakbay sa ere kapag siya'y dumadaan, at ang mga dagat-dagatang baka ay lumulubog kung saan siya nakatayo. Ngunit isang gabi ng kabilugan ng buwan, sa kasagsagan ng bagyong paparating, may kakaibang nangyari. Click! Naputol ang katahimikan ng gabi nang may kumaluskos sa may bintana ng lumang kubo ni na Alma. Dumungaw siya, at sa may puno ng niyog, may nakita siyang nakalambitin na kalahating katawan ng babae. Duguan ang mga gilid ng tiyan, may mahahabang pakpak na parang sa paniki. Isang manananggal. Hindi ito ang unang beses. Ngunit ito ang unang beses na lumapit ito sa kanya. Alma, ikaw ang susunod, tinig ng nilalang, parang basag na salamin ang boses. Hindi siya umiyak, hindi siya tumakbo. Sa halip, kinuha niya ang lumang kahon sa ilalim ng sahig. Doon, nakaimbak ang mga naiwan ng kanyang amang manunugis, isang itak na may ukit ng araw, mga garapon ng durog na bawang, at isang pulang rosaryo na umiinit kapag may halimaw sa paligid. Ngunit may bago sa gabing ito. Habang hawak niya ang itak, tila may narinig siyang bulong. Sa dugo mo nagmumula ang liwanag, tapusin mo ang sinimulan. Sa kabila ng ulan at hangin, tumakbo si Alma patungong baybayin. Doon, sa gitna ng dilim, may ilang itim na anino ang bumabangon mula sa tubig, mga nilalang na hindi nabubulok, may balat na parang putik at mata na pulang-pula. Aswang. Sa gitna ng ulan, hinaharap niya sila mag-isa. Isa-isang bumagsak ang mga halimaw sa kanyang itak. Ang rosaryo ay nagningning habang lumalapit ang mga nilalang, at ang mga garapon ng asin ay pumipigil sa mga ito makalapit. Ngunit ang pinakamatindi ay hindi pa niya nahaharap. Sa pinakadulo ng dalampasigan, lumitaw ang isang matandang babae, nakasuot ng itim, nakayuko, may baston na gawa sa buto ng tao. Ako ang nagligtas sa bayan mo noon, bata. At ngayong mahina na ang liwanag, babawiin ko ito. Isang mangkukulam. Ang huling laban ay nagsimula. Ang buhangin ay lumilipad, ang alon ay nagiging parang mga kamay na sumusunggab, at ang langit ay nabubutas ng kidlat. Ngunit sa gitna ng lahat, naroon si Alma, nakatayo, duguan, nanginginig, pero hindi sumusuko. Bumuhos ang mas matinding ulan. Parang galit ang langit. Sa bawat kilos ni Alma, parang may humihila sa kanyang mga paa pababa sa buhangin, mabigat, malamig, parang may buhay ang lupa. Humahakbang palapit ang mangkukulam. Sa likuran niya, bumubukal mula sa lupa ang mga nilalang na may mga putol-putol na katawan, tila mga patay na ibinangon ng kulam, mga dating mangingisda na nawala raw sa dagat. Nakangiti ang matanda, mas mahigit, alam mo bang ikaw ang dahilan ng pagbabalik ko, Alma? Bulong ng matanda, ang dugo mo, dugo rin ng iyong ama, siya ang nagbimban sa akin noon, pero hindi niya ako napatay. Napakagat si Alma sa labi. Hindi pa rin niya alam ang buong katotohanan sa pagkamatay ng kanyang ama, ang sabi na lunod, ang sabi ni lamon ng dagat. Ngunit ngayon, unti-unting lumilinaw, hindi dagat ang pumatay sa kanya, kundi ang kulam. Humigpit ang hawak niya sa itak, at sa isang iglap, sumugod ang mga nilalang, tila walang kaluluwa, ngunit puno ng galit. Tumalon si Alma sa ere,
Paikot ang itak, at isa-isang sumambulat ang mga nilalang sa alat at asin. Ang rosaryo ay halos nasusunog sa liwanag. Ngunit habang pinapatay niya ang mga ito, mas dumarami sila. Sa di kalayuan, tahimik ang dagat. Tahimik, pero gumagalaw. Bigla, isang malaking anino ang lumitaw mula sa gitna ng karagatan, isang nilalang na mahaba ang leeg, may mga matang kasing laki ng banga, at katawan na punong-puno ng sugat at kaliskis. Tumindig ito sa ibabaw ng tubig, isang halimaw na pinukaw ng kulam, ang bantay ng dagat ng kadiliman. Tila nalumpo si Alma sa laki ng nilalang. Narinig niya ulit ang tinig sa kanyang isipan. Mas mahigit, Alma, huwag mong kalimutan. Hindi ka nag-iisa. At doon, sa gitna ng kadiliman, sa mga aninong bumabalot sa paligid, lumitaw ang isang anyo, isang lalaki, basang-basa, may hawak na katulad ng itak ni Alma. Mataas ang tindig, ngunit parang usok ang katawan. Siya'y isang anino ng alaala, ang kanyang ama. Mas mahigit, anak, tapusin mo ang simula kong laban. Kaya mo to. Hindi halimaw ang dapat mong katakutan, kundi ang takot mismo. Nagpatulo ng luha si Alma, pero hindi ito luha ng takot, kundi ng galit. Lumundag siya. Tinaga niya ang katawan ng dambuhalang halimaw, habang sabay-sabay na sinisigaw ang mga orasyon na nakaukit sa alaala. Bawat salita ay parang apoy. Bawat galaw ay parang bagyong kinakawalan. 7 haligi ng liwanag, ako'y tagapagmana. Basagin ang itim na laman, itak ng araw, putulin ang kadiliman. Sumabog ang liwanag mula sa kanyang rosaryo. Sumigaw ang mangkukulam, isang huling sigaw ng pagkasuklam, bago siya lumunin ng sariling kulam na nilikha niya. At sa huli, bumalik ang katahimikan. Huminto ang ulan. Tumigil ang hangin. Ang dagat ay muling naging payapa. Nakaupo si Alma sa may bato, duguan, sugatan, ngunit buhay. Sa kanyang likod, unti-unting nagsisimulang sumilip ang araw. Tila ba ang langit ay muling tinahik. Ngunit, sa malamig na buhangin, sa malapit sa kanyang paanan, may iniwang marka ang dagat, isang simbolo na hindi niya kilala. Bilog, may mata sa gitna, at mga paang parang ahas. At sa malayo, sa ilalim ng dagat, may mga matang muling dumilat. Hindi pa tapos ang lahat. Lumipas ang ilang linggo mula nang talunin ni Alma ang manananggal, mga aswang, at ang mangkukulam na bumangon mula sa mga abo ng kasaysayan. Tahimik ang San Roque de Mar. Mas tahimik kaysa dati. At sa katahimikang iyon, may gumagalaw. Hindi lahat ng katahimikan ay kapayapaan. Minsan, ito'y bitag. Sa eskwelahan, napapansin ni Alma na kakaiba ang tingin ng mga guro. Mas maputla sila, parang hindi na sila natutulog. May isa, si Ma'am Dalisay, na minsang ngumiti sa kanya, ngunit ang mga matay itim na itim, parang butas sa kaluluwa. Sa palengke, halos wala ng mga bata. Ang mga mangingisda, hindi na pumapalaot. At ang dagat, walang alon. Parang, humihinga. Si Alma, bagamat sugatan pa ang loob, ay nananatiling handa. May dala na siyang itak saan man siya magpunta. Sa kanyang bulsa, ang rosaryong itim, na ngayon ay tila nabalutan ng manipis na yelo. Isang gabi, habang siya'y natutulog, may narinig siyang katok. 3 beses. Tok, tok, tok. Binuksan niya ang pinto. Walang tao. Ngunit sa sahig, may iniwang isang puting piraso ng balat ng tao, manipis na parang papel. At sa gitna ng balat, may nakaukit na mga salitang tila sinunog. Mas mahigit, ang mga anino ay may pangalan. Ang mga pangalan ay tinatawag muli. Nang gabing iyon, nanaginip si Alma. Nasa ilalim siya ng dagat, pero hindi siya nalulunod. Sa paligid niya, may mga aninong may mahahabang kuko, naglalakad sa ilalim ng tubig. Sa gitna nila, may isang nilalang na may mukha ng kanyang ina, ngunit walang mata. Nagsalita ito gamit ang boses ng mangkukulam.
Mas mahigit, anak ng liwanag, tinawag mo ang mas malalim na dilim. Pagkagising niya, basa ang kanyang damit, basa sa tubig dagat. At ang kanyang rosaryo, wala na. Nagdesisyon si Alma na bumalik sa pinanggalingan ng lahat, sa batong tinayuan ng mangkukulam noong laban nila. Doon, sa ilalim ng batuhan, may nakita siyang bukas na butas sa lupa, parang kuweba, pero may amoy na hindi niya maipaliwanag. Suka, dugo, at usok. Sa kanyang paghakbang pababa, naramdaman niyang umiinit ang kanyang katawan, pero hindi siya nasusunog, parang may kakaibang enerhiya sa paligid. Sa pinakaloob, may altar na yari sa mga buto ng tao. At sa gitna nito, may 3 pangalan na nakaukit sa lupa, gamit ang dugo. 1. Alma. 2. Dalisay. 3. Ginoong Elias. Biglang hamulas ang dugo sa lupa. May bumubulong sa dilim. Mas mahigit, bawat manunugis ay kapalit ng isang kasunduan. Bawat tagapagtanggol ay inihahain sa isang nakatagong bayad. Sa kanyang likuran, tumindig si Ma'am Dalisay. Ngayon, buo na ang anyo niya bilang isang sirenang itim, may palikpik sa likod at buhok na parang alon. Mas mahigit, Alma, ikaw ang susunod. Hindi mo alam, anak, sa bawat halimaw na pinapatay mo, isang pinto ang bumubukas sa kailaliman. At doon naintindihan ni Alma. Hindi pa tapos ang laban. Hindi ito tunggalian lang ng liwanag at dilim. May mas matandang puwersa, at siya, ay ginagawang susi. Gabi, ang langit ay wala ng buwan. Ang mga bituin ay parang pinatay isa-isa. Ang buong San Roque de Mar ay binalot ng dilim na parang tela ng bangkay. Walang humihinga, walang gumagalaw. Sa gitna ng katahimikan, si Alma ay nakatayo sa harap ng lumang dambana sa ilalim ng lupa, ang altar ng mga pangalan. Sa kanyang harapan, si Ma'am Dalisay, na ngayoy hubad na ang anyo bilang isang itim na sirena, nakalutang sa ere, nakangiti habang unti-unting nabubulok ang balat niya at napapalitan ng may kantab na kaliskis ng kadiliman. Mas mahigit, mahal ka ng mga anino, Alma. Hindi mo man aminin, bahagi ka na namin. Hindi ka manunugis, isa kang susi. Bumukas ang lupa, mula sa kailaliman, lumabas ang itim na usok, isang anyo ng kadiliman na may 5 ulo, 5 mata sa bawat ulo, at tinig na parang libo-libong kaluluwang umiiyak. Mas mahigit, Alma, anak ng bawat dugong anak sa lupaing ito. Ikaw ang panganay ng kadiliman. Tumigil si Alma sa paghinga. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ngunit nang tignan niya ang kanyang balat, nakita niya ang totoo, may mga ugat na itim na gumagapang mula sa kanyang pulso, paakyat sa kanyang balikat. Ang rosaryong nawala ay biglang lumitaw sa hangin, pero ngayon ay itim na ang cross. Puno ng basag at gasgas. Tila ba ito'y binasbasan muli, ng dilim. Sa loob-loob ni Alma, may 2 boses na naglalaban. Ang boses ng kanyang ama. Mas mahigit, Alma, ang liwanag ay hindi laging maliwanag. Minsan, ito'y sigaw sa gitna ng dilim. At ang boses ng kadiliman. Mas mahigit, anak, pagod ka na. Hindi ba? Kami ang pamilya mo. Kami ang hindi umaalis. Pinikit niya ang mga mata. Hinawakan niya ang kanyang itak. Ngunit may bago na ito. Ang itak ay may guhit sa gitna, parang 2 kaluluwa ang naninirahan sa loob nito. Mas mahigit, kung pipiliin mo ang liwanag, Alma, sabi ng nilalang. Lilipulin ka namin. Uubusin ang lahat ng mahal mo. Mas mahigit, kung pipiliin mo kami, bibigyan ka namin ng kapangyarihan. Walang halimaw ang muling lalapit sa bayang ito. Hindi na sila matatakot, dahil ikaw na ang takot. Tahimik si Alma. Dahan-dahan siyang lumapit sa altar. Nilapag niya ang kanyang itak. Tumalikod siya. At bigla, lumingon siya muli. Isinaksak niya ang itim na rosaryo sa lupa. Tumili ang lupa. Umuga ang kuweba. Mas mahigit, wala sa inyo ang pipili para sa akin. Hindi ako liwanag.
Hindi ako dilim. Ako si Alma. At ako ang wakas ninyo. Sumabog ang lupa sa ilalim ng altar. Mula sa kailaliman, lumabas ang mga itak ng 7 alagad, mga sinaunang sandatang isinumpa at isinakripisyo para sa liwanag. Hinawakan ni Alma ang mga ito. Sa kanyang mata, may luha ng dugo. Sa kanyang boses, may lakas ng libo-libong sigaw ng biktima. Pumanaw kayong mga walang pangalan. Isa-isang nawasak ang mga anino. Umiyak si Ma'am Dalisay habang nilalamon ng liwanag. At ang malaking nilalang na may 5 ulo, ay isinara ni Alma gamit ang sariling katawan bilang panata. At sa huli, walang sumalubong kay Alma sa kanyang pag-akyat. Hindi rin siya bumalik sa San Roque de Mar. Walang nagkwento kung ano ang nangyari sa kanya pagkatapos ng gabing iyon. Ngunit mula noon, hindi na sumikat ang araw sa baryong iyon. Ang langit ay tila laging dapit hapon. Tahimik ang dagat, tahimik ang mga tao. At sa tuwing may batang maglalakad mag-isa, may nagsasabi, "Mas mahigit, huwag kang lalapit sa tabing dagat, anak. Baka makita mo si Alma. At baka kunin ka niya, para sa susunod na laban."